Ay, narito tayo muli sa aking lumang sasakyan. Hindi na uubos ang issue na ina-address sa sasakyang ito. Ngayon ay atin namang tingnan bakit lumalabas ang langis sa power steering gearbox. Ah, sa ibabaw ng gearbox. Tingnan natin. Ayan. Basa. Kaya, remedyo lang diyan dahil dito sa ibabaw lumalabas. Mukhang dito sa adjusting screw ng shaft. Kaya lagyan na lang natin ng seal, silicone seal, kung pwede niyang mahadlangan yung paglabas ng langis na yan. Lagay natin. Okay, kalasin natin. Ito ang gamit size 17 socket. Mukhang itong ano niya, washer niya, sira yung guma niya. Ayun. So kailangan palitan itong washer. Bibili pa ako. Bago natin palitan itong washer niya, gusto kong ibahagi ang isa pang bagay tungkol dito sa adjusting screw ng shaft. Alam ba natin na ito ang makatulong sa atin na mag-resolve sa masyadong maluwag ang allowance ng steering wheel o kaya manibela. It's either kung masyadong masikip ang manibela, yan ang paikutin ng counterclockwise. Pag pinababa mo na ganon, ay medyo sisikip siya. Pero pag pinaangat mo, ay luluwag. Kaya ako, ay adjust ko ng kaunti dahil medyo masikip-sikip yung walang allowance na kaunti. Kaya ang gawin ko ay pababain ko siya, pero ito naman na sagad na. Taas ng konti. Taas ng kaunti, medyo ano pa, ikutin ko ng isang pinababa ko. So may allowance siya. Pag clockwise, ang pagpapaikot ay sisikip yung manibela. Pero pag counterclockwise, ganon, ay magkakaroon ng allowance. Ayan, sumikip na nga, mahirap paikutin. Pero mapapaikutin yan. Yan. Okay.
Tama na yung timpla na yun. Pero isang ikot pa sa akin. Yan, may play na kaunti pero hindi naman maluwag. Pag masyadong maano ang play niya, maluwag ang play ng manibela, ay di pasikipin mo, paangatin. Clockwise ang ano niya, paikot. So, ayun, pumunta ako sa auto supply kanina, wala akong nabili na ganito, ubos daw. Kaya ibabalik ko na lang, sa susunod ko na papalitan ito para ma-resolve yung pagtagas ng langis dito sa ibabaw. Pati silicone na seal, wala, naubos daw. Mag New Year na kasi. Ayan. So, babalik natin ang napalikot na yung ano. Problema sa dulo, mahirap mag-fit. Yun. Sikip. Yan. Okay. So, maraming salamat at sana nakapag-impart ako ng isang idea naman na magbibigay sa inyo ng enlightenment kung paano paluwagin at pasikipin ang manibela. At saka, gusto ko magpalit ng ano dahil may tagas dito sa ibabaw. Yun lang naman, kung may tagas dito sa ibabaw, dito naman yung ano niya, yung washer niya na may rubber, wala yung ano. Ayun. Maraming salamat sa inyo.